Okay guys, magandang hapon sa inyong lahat. Welcome back sa ating channel, Sir Ron TV. For today's video, ang ating pag-uusapan ay ang actual releasing ng ating Suzuki Bergman Executive. Yan, kung mapapansin niyo, Bergman X to guys, Bergman X yan, Bergman X. Ito yung may malaking gulong dun sa likodan kung hindi nyo nalalaman. Okay guys, papaliwanag natin yan at i-activate natin para may experience nyo rin na parang nire-releasean kayo ng sarili ng inyong motor. Ayun. Pero bagong lahat, syempre, intro muna tayo. Okay guys, sa pag-activate ng ating Suzuki Bergman X, ang kailangan natin dyan, itong positive screw pang-activate ng ating battery. Itong maliit na allen wrench. Ayan, basically merong kasamang pre talaga ito na gantong allen wrench. Nandun kasama sa ating tools. At syempre, itong ating magic gatas at basahan para mapaganda natin ng todo ang motor na to bago makuha ng client. Okay, activate muna natin ang kanyang battery. Yan guys, kung mapapansin ninyo, para maka-access tayo sa kanyang baterya, yan, may tatanggalin tayong dalawang allen wrench dito. Ito ang gagamitin natin. Meron siyang pre na kasama na ganito na pwede nyo gamitin. Okay guys, alisin na natin. Guys, para makuha nyo to, ilalagay nyo lang yung daliri nyo dito, tapos hilahin nyo yung pababa. Yun, okay ganyan guys, bukas na yun. Yan, kung mapapansin nyo, ang ating baterya dito, nakapatayo siya. Hindi siya katulad nung Bergman na nauna na nakahiga. Nakatayo siya dito, at nandito yung kanyang mga terminal. Andito yung negative sa kaliwa, at nandito yung positive sa kanan. Activate natin guys. Ito ang gagamitin natin kasi tinatamad ako guys mag-pihit-pihit. Ito kasi automatic to, diba? Alright. Patuwid nga pala to guys, pero pwede rin itong gawing parang baril, kung mapapansin nyo. O diba? Baka Shopee yan. Guys, bali na activate na natin siya. Tingnan natin kung gumagana. Susin natin. Yan. All good sa guys. Doon naman tayo sa kanyang katawan. Sa pagbabalik naman ng takip nito guys, kung mapapansin niyo, may mga butas yan. I-shoot nyo lang itong mga parang mga patiti-titi niya dito. Once na i-shoot nyo na yan, ayan, napansin nyo naka-align na siya, nakapantay na siya. Medyo pepektasan nyo lang pataas. Yun, buhay na yun guys. Lagyan nyo na lang dalawang allen wrench ulit, okay na yun. Guys, ini-stencil na natin ang ating Suzuki Bergman X. Si Raymart. Got job. You know. Nandiyan ang chassis number nya, kung mapapansin nyo. At ang engine number nya, nandito sila. Engine nya. Yun guys, as you can see, na-activate na natin ang unit. Kaya ito guys, mapapansin ninyo, ito yung kanyang panel board. Yan, talaga namang napakaganda guys. Yan, talaga namang goods sa goods. Yan o. Talaga namang buhay na buhay guys. Napakaganda, napakalaki ng kanyang display. Nandito ang kanyang pindutan. At kung mapapansin ninyo, meron ditong busina, signal light. Yan, signal light, halo ng ilaw. At dito yung ating starter ng ating makina. At dito sa baba guys, may sabitan tayo dito pagpamalengke natin. At kulay brown yung ating footboard. Mapapansin nyo, brown yan. Susian natin guys, ganitong itsura ng susi nya. Yan.
Isa lang ibibigay natin kay client kasi ito yung hulugan. Sa pagbukas ng U-box, counterclockwise, bukas na yun guys. Yan, napakalaki ng kanyang U-box guys, kung napapansin niya. Solidong solido talaga, buhay na buhay. Okay guys, under naman natin ang unit ngayon guys. Okay guys, lagyan natin ng gasolina. Sound check na natin. Guys, kung mapapansin nyo, umaandar na siya guys. Hindi nyo narinig yung kanyang starter. Napakatahimik na kasi. Yan, umaandar na yan. Oh, 4. Tahimik na siya. Ulitin natin. Hindi na siya maingay. Tahimik na siya i-start. Di ba? Ito nga pala guys ang presyo ng ating unit. Yan, kung mapapansin niyo, ang cash price natin dito ay 92,400. Down payment po natin ay 9,240. Ang magiging monthly po ninyo sa 2 taon ay 5,539 at sa 3 taon po ay 4,537. Yan, rebated na po lahat yan. At talagang dito po sa premium bikes, madali lang po kumuha ng motor. 1 day process lang po, talagang mapapasain nyo na po ang ating unit. Okay po. Ngayon po, paandar na po natin ang unit, palagyan na po natin ng gasolina at natin, test ride at sound check. Okay. And guys, napansin niyo pa ninyo, napakatahimik niya na i-start at talaga napakaganda ng kanyang guys, mapapansin niyo ng speed meter, fully digital na. Doon sa pagpapaandar talaga yan, mapapansin niyo, tahimik na yung kanyang pag-start. Talaga namang sulit na sulit guys, kaya kayo kumuha na rin kayo ng Suzuki Birdman X 125. Test ride natin. Guys, kung mapapansin nyo, iti-test ride natin itong unit yan para ma-deliver ko sa inyo kung kamusta ba yung handling niya. Yan, mapapansin niyo. Tara guys, i-test ride natin sa sandali para malaman natin at magkaalaman na. Okay guys. Ganda guys, ang luwag ng legroom kung mapapansin nyo. Buhay na buhay yung legroom, napakaluwag. Talaga namang goods to goods. Guys, Birdman X. All goods guys, goods to goods. Good item.